Hello everyone! Hey guys! Hello mga kamay! Welcome to our channel. Today is Happy Sunday. So Happy Sunday po sa inyong lahat and Happy Sunday sa ating lahat. And yung manok po, binabati din nila kayo. So anyway, kamusta naman po yung mga Sunday ninyo? Pagpasensyahan nyo na yung manok na kapitbahay ko. So it's part of my beautiful background sound. So ayan, nandito po ako ngayon sa shop, linggo, wala akong day off, and yun, I'm so happy today kasi wala lang, 3 months na po ako. So happy 3 months sa akin at ng little shop ko. So 3 months na po kami na survive. Hello! So, o diba, ang ganda ng beautiful background sound ko, o diba? So ayan, kamusta naman po kayo mga kamay? I wish all of you, everyone, have a nice day, have a nice evening, have a nice afternoon, wherever you are. I'm greeting you all the way from Philippines. Hello! So thank you everyone for being always there to support my randomness vlog of my life. So today is July 18, 2021, and today is very special for me because I can't believe that today is happy 3 months na ng little shop ko. So nakakatuwa kasi before I'm so afraid na mag-try na mag-open ng ganito kasi natakot ako. Dati kasi naglalasada lang ako sa bahay and si mama yung nag-post sa akin na kaya ako nakapag-open nito kasi pinapagalitan niya na ako kasi yung bahay daw ay punong-puno na ng mga anik-anik kong paninda. So wala na daw kaming lagyan ng ibang bagay at ang sikip-sikip na. So, nag-save ako ng pera paunti-unti hanggang sa meron ako nagamit para pang start ko ng pag-ayos ng siya, pambili ng mga gamit, pambili ng mga damit. So, ang nangyari, hindi ganun kadali. Habang ako ay naglalasada at ginagamit ko yung bahay namin ng stock house. Unti-unti ako nagsisave. Bumibili ako ng mga hanger, sabitan na bakal, yung ganito. Kasi ang mahal ng mga ganito. Tapos, gumawa ako ng notebook. Doon ko nakalagay kung ano yung mga first plan ko, second plan, third plan. And nung nakabili na ako ng hanger, kunwari hanger na 20 dozen, check, mga ganyan. Ipit, 3 dozen, check, mga ganon. And after that, nag-inquire ako nung alam kong ready na ako, mayroon na akong pang down. Nag-inquire ako kung magkano, kung afford ko ba. So, 2 months advance, 1 month deposit. So, 6,000 yun. So, ayun, after nun, nag-inquire naman ako kung magkano yung mga bail ng mga ukay. And, kung magkano yung mga 45 kilo. Tapos, nag-inquire din ako kung saan ako bibili ng mga bagong damit na pang tinda-tinda ko din. So, naisip ko, kung puro bago yung ititinda ko, medyo mahihirapan ako kasi ang mahal ng puhunan, and kunwari yung puhunan ko na 1,000, baka ang 1,000 ilang piraso lang yung mabibili. Unlike kapag hinaluan ko siya ng ukay, ang 5,000 buwapatak niya ng mga 200 or 180 to 200 pieces na ukay. So naisip ko rin na yun, pagsabayin sila, ukay and bag. Tapos, ayun, biglaan lang yung nangyari. Sabi ko kasi, kapag mayroon akong bago and then mayroon akong ukay, yung mga tao na medyo hindi afford yung mga bago, di may chance silang mag-ukay. Tapos yung mga tao naman na ayaw ng mga ukay, may chance sila na makabili ng mga bago. So, yun yung perception ko na naisip ko based on my own
based on my own plan. So, wala namang ibang kasi magsusuporta sa atin, kundi yung sarili lang natin. So, nung nagsabi ako kina mama na ako ay mag-open ng little shop, medyo nag-worry sila, baka daw malugi ako, malaking pera ang kailangan, tapos pag-isipan ko daw kung talagang ready ba ako. So, yun, medyo nag-aalangan sila. Pero, one day, nagising ako, sabi ko, natatakot ako, hindi ko alam kung anong mangyayari in the future. Pero, kung hindi ko naman susubukan, walang mangyayari. So, ang nangyari nga, I take the risk. So, nagkaroon ako ng malakas na courage, nag-pray ako, sabi ko, kaya ko to. So, bahala na. No matter what happened, at least I know to myself na nag-try ako, ginawa ko yung best ko. So, positive man or negative ang mangyari, at least, ginawa ko. And kung negative man, at least, natuto ako, meron akong natutunang mga bagay-bagay na aking napansin sa pag-start ng little business na alam ko in the future dapat ko na iwasan, dapat ko pang galingan, at kung positive naman forever, edi marami din akong mga natutunan at napansin na dapat mahalagahan, dapat gawin, dapat pagtitihan. So ganun lang yun. Malalaman natin yung lahat ng isang bagay kung tayo ay magti-take ng risk na sundin natin. Kung ano yung nasa puso natin. Kahit medyo tayo tatakot. Basta tiwala sa atin at tiwala kay Lord. So, ganun lang. At syempre, pagsisikap. Kahit sige ang plano natin, kung hindi naman tayo kumikilos, wala namang mangyayari. So, yun. Thanks God. Happy 3 months na rin na. And I'm looking forward na maging okay ang lahat. So, ayoko mag-expect, pero ang alam ko, ginagawa ko yung best ko as of now. And ini-improve ko kung ano yung mga dapat i-improve at iniiwasan ko yung mga dapat kong iwasan. So, yun. Nakakatuwa kasi I learn something. Tapos parang nag-grow yung sarili ko. Nakakatuwa lang. Unlike dati na masyado akong mahina sa buhay. Alam mo yun, masyadong takot lagi sa lahat ng bagay. Pero ngayon, malakas na yung loob ko. Parang natutuwa ako doon. So, kaya yan. Walang imposible. Kapag masipag at magtyaga. Tapos, ayun, biruin mo in 3 months, 6 bale na yung naubos ko na ubos. 6 bale na yung nabili ko na ukay. And yung 5 naubos na. And yung last na nabili kong mga latest ko na panindang ngayon ay yung mga men's and women's na mga denim pad, which is ongoing ngayon na tinitinda ko. And natutuwa ako kasi nabibili naman siya. So yung mga pants ko worth of 75, 85, 100 to 150 pesos. So yun. And plan ko pag naubos yun, ako ay maglalagay naman ng mga men's shirt and women's shirts. And yung konting kita ako, hinahati-hati ko, bumibili ako ng konting mga damit pang bata, damit na mga panglalaki na bago, short, mga sando, mga payong, tsinelas, paunti-unti lang. Kasi nahihirapan akong maglabas ng pera sa mga bago. Kasi alam nyo naman, ang presyo ng bago, ang 5,000 mo, ilang piraso lang yung mabibili mo. Unlike, yung 5,000 mo sa ukay, yun nga ang sabi ko kanina, pumapatak na siya na 180 to 200 pieces. Yun nga, pagkatsagaan mo siyang labhan, planchahin, i-sorted out mo kung ano yung magaganda at yung mga pangit. So, yun lang, kailangan mong gawin. Kailangan mong tsaga. Pero kung ayaw mong labhan, okay lang. Pero ako kasi gusto kong, dahil pandemic ngayon, ma-secured yung tindahan ko, ma-secured ako. Kaya nilalabhan ko talaga siya. Pinaplansya ko yung ibang mga kailangan plansyahin kasi hindi mo siya maisasampay ng gusot-gusot kasi hindi po siya kaaya-ayang tingnan. So, yung iba, nasa Lazada ko nakapost kapag may nag-order. Yung pinaplansya ko, may with freebie, tapos ready to ship. So, nakakatuwa, most of my item here, nakapost din sa Lazada. Kaya, paunahan sila. Kapag nabili na dito, binubura ko na sa Lazada. Kapag naunang nabili sa Lazada, mas nakakatuwa kasi wala na dito. So, paunahan lang kung saan mabili. So, hindi araw-araw maganda ang kita. May araw na super ganda ng flow ng kita. May araw na medyo kalahati lang yung kita sa target ko. So, it's part of the journey. So, hindi lahat, kahit naman sa buhay natin, hindi araw-araw masaya, hindi araw-araw
okay lang yun. Importante, no give up. O, diba? So, yun. Sana na-inspired ka sa aking little kwento, and sa mga gustong mag-try dyan na mag-open ng little shop or kung ano man ang gusto mong business, don't be afraid. Just do your best and try. And yun. Malalaman mo ang lahat ng katanungan mo sa sarili mo kapag sinubukan mo. So, yun. I will see you everyone on my next vlog. For now, bye-bye na. Mag-ingat kayo na palagi, and bye-bye. Thank you for watching.